Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, magluluto tayo ng fried onion pang garnish sa mga soup, sa noodles, rice, any kind of dish na gusto mong lagyan ng fried onion on top for garnishing. Pero ito guys, you can put on a tight container for how many weeks, it's fine, hindi po siya masisira. So ganito guys, gumagamit ako ng white onion, pero kung may mga maliliit, yung shallot na maliliit, pwede guys. So meron ako dito, tarang, ang daming onion yung hiniwa ko, kaya mangiyak-iyak na nga ako. So this is the last piece guys, na hihiwain ko na, slice, very thin slice lang siya. Then ipa-fried ko to guys hanggang maging golden brown. Then i-stock ko siya sa airtight container. Then every time na kailangan ko ng fried onion for garnishing, naka-ready na lang dyan yung fried onion ko. So slice ko na siya. So, madami na to. Guys, nandiyan na yung slice onion natin. Maglalagay na ako ng mantika para i-fried natin siya. Tingnan nyo guys, very crispy na siya. Very crispy na. Ilagay lang sa airtight container guys. Hindi po siya malalambot. Mag-stay pa rin yung crispiness niya pag sa airtight container nyo siya ilagay. Kahit ilagay nyo sa loob ng refrigerator, hindi masisira guys. Ganito ang ginagawa ko pag nag-i-stock ako ng for garnishing na fried onion. Guys, pag di ka pa subscribe sa YouTube channel ko, please like, share, comment down below for updated ka sa susunod kong mga video. Thanks for watching. God bless and bye-bye.